What's up you guys? Welcome to my channel. I'm Miles. And for today's video ay pag-uusapan natin ang Kili-Kili at Singit. Yes, kung bakit ba sila nangingitim at ano ba ang dapat gawin. Siyempre nakita niyo na sa thumbnail, nag-try ako ng baby oil. So itong baby oil na to, ever since ginagamit na siya ng mga parents sa mga babies. Okay? So pag-uusapan din natin kung bakit nangingitim ang Kili-Kili at Singit. Okay, pag-usapan na natin ang baby oil. Yes, ito ang ginagamit kong baby oil. Binili ko siya sa Watsons. Nakalimutan ko na kung anong presyo. Pero kahit na anong brand ng baby oil, pwede. Like Johnson's baby oil, yung pink or green. Mas maganda yung green kasi may vitamin E yun. Katulad dito, may vitamin E na rin. Ito kasi ang brand niya is Lander. With vitamin E baby oil. Yan, hypoallergenic and fast absorbing. Kasi ginagamit din to ng mga bata. Yung sanggol ba, ginagamit ng mga parents sa Kili-Kili at Singit ng mga bata. Maraming gamit ang baby oil. Pero since Kili-Kili at Singit ang pag-uusapan natin, doon tayo mag-focus. Okay? So, sinubukan ko itong baby oil sa aking Kili-Kili at Singit. Ginamit ko siya for what? 2 weeks, saka ako nag-picture-picture ng aking leki-leki dyan kung siya ay effective. At syempre, ilalagay ko na lang dyan kung anong itsura niya. So, pasintabi po sa mga lahat ng kumakain kung anong itsura. Hindi tayo perfecto, okay? Meron tayong mga tinatagong imperfection. So, ilalagay ko na lang dyan kung paano ko siya ginamit at kung anong itsura nung galing sa Kili-Kili. Okay? Natatanggal niya, patay na libag, natatanggal talaga niya. Actually, ginagamit din to sa pusod ng bata para matanggal ang mahirap na tanggalin dun sa pusod ng bata. So, bakit hindi itry ng mga matatanda, di ba? How to use it? Okay, sa akin kasi ang ginawa ko, syempre nilagay ko siya sa bulak, kiniskis ko sa Kili-Kili, at pag kayo gagamit ng bulak sa Kili-Kili, syempre hindi perfect ang pagkakagawa ng bulak, may talas pa rin yan. So, be careful kayo pag gagamit kayo ng bulak sa Kili-Kili. Pero pagkakiskis ko na ng bulak sa Kili-Kili, sobrang dumi. I mean, hindi lang sa Kili-Kili, pati sa Singit. Sobrang dumi. Tapos, after nun, minamasahe ko yung Kili-Kili ko in a circular motion. Para minamasahe ko lang siya for 20 seconds each Kili-Kili. So, tapos, after 20 seconds, syempre, kalat na siya. Binababad ko siya for 30 minutes, then saka ako maliligo. Paano nga babanlawan? Kasi, siyempre, ma-oil yun di ba? Gumagamit ako ng kojic soap. Yung kojisan na sabon, yes. Hindi ako masyadong palagamit ng bar soap, pero yun lang ang ginagamit kong bar soap. Kasi kailangan yun Pag liquid soap kasi ang ginamit mo, parang nandun pa rin yung dulas at yung oil hindi natatanggal. So, kailangan bar soap talaga yung gamitin, which is ang ginagamit ko nga itong kojisan. So, mas okay siya. Okay, tapos na tayo sa baby oil. Pag-usapan naman natin ngayon kung bakit nangingitim ang Kili-Kili. Ano ba ang mga causes nito? Number 1, pag-ahit. Dati nagsishave ako ng Kili-Kili. Nag-aahit talaga ako ng Kili-Kili. At after mga 3 days, nakitaan ko agad siya ng pangingitim. Bakit nangingitim? Kasi naiiwan nung pang-ahit yung dulo ng buhok. So, ibabaw lang ang natatanggal. At bukod dun, syempre, medyo matalas yung pang-ahit. So, syempre, sensitive yung ating Kili-Kili, nakakaskas siya. So, ako, ang ginawa ko, after so many years na nagsishave ako ng Kili-Kili, nakilala ko si epilator. So, since nung epilator, ayun, okay na yung Kili-Kili ko. Hindi na siya ganung kaitim. Hindi siya perfect, pero iniwan ng shaver sa akin. Nagkaroon ako ng chicken skin, pero hindi naman ganung kaitiman ang Kili-Kili ko dahil sa pag-shave. So, simula nung nakilala ko ang epilator, medyo nag-less yung chicken skin ko sa Kili-Kili. So, okay siya. Thumbs up ako doon sa epilator. Sa mga hindi nakakaalam kung ano yung epilator, ilalagay ko na lang dito kung ano yung itsura ng epilator, okay? Number 2, too much kiskis. Okay? Sa sobrang pagkiskis nyo sa Kili-Kili, yung mga lufa, huwag nyo masyadong kiskisin ang Kili-Kili nyo kasi nakakapangitim ang masyadong pagkiskis. Be gentle sa Kili-Kili. Parang
itrato nyo yung kilikili nyo na parang face nyo. O, diba? Hindi lang face ang inaalagaan. Siyempre, pati rin yung kilikili. Okay, so number 3, kulang sa exfoliation o pag-i-scrub. So, para matanggal yung mga dead skin cells, gumamit kayo ng baby oil. Effective ang baby oil sa pagtanggal ng patay na libag o dead skin cells dyan sa kilikili nyo o sa singit. So, effective siya. Deodorant o antiperspirant, nakakapangitim daw ng kilikili ang deodorant. Ako gumagamit ako ng Nivea antiperspirant. Hindi naman nangitim yung kilikili ko. Talaga yung ginagamit ko ang deodorant. So hindi naman siya nag-iiwan ng pangingitim sa akin. Pero sa iba, oo daw. Ayon sa aking research, deodorant, antiperspirant, nakakapangitim daw ng kilikili. At may isa pa, kailangan daw alcohol-free. Ito may isi-share ako. Sweetheart ko, ever since hindi siya gumagamit ng deodorant. So, ang lagi niyang ginagamit ay alcohol. Alcohol mismo ang ini-spray niya sa kilikili niya at ini-spread niya. Yes, namumula dahil syempre alcohol siya, pero hindi siya nangingitim. Hindi ko nga alam Sabi ko, ang alam ko sa alcohol, nakakapangitim ng kilikili. Sa kanya hindi. Actually, lagi nga maliwanag yung kilikili niya. Mas madilim pa yung sa akin. Hindi ko alam kung bakit ganun, kung bakit hindi nangingitim yung kilikili niya. May alam ba kayo doon? Comment kayo below. Next na is sikip na damit. Huwag magsusuot ng masikip na damit kasi nagkikis-kis yan. Pagka masikip yung damit nyo at nagkikis-kis dun sa kilikili, mag-iinit, mangingitim. Kailangan yung maluwag sa kilikili. Maluwag yung suot nyo dapat. At isa pang dahilan kung bakit nangitim ang kilikili ay dahil sa birth control pills. Okay? Sa pills kasi, kanya-kanya kasing hiyang yan. May tumataba, may pumapayat, may lumalaki yung may ibang side effect. Isa na din ang pangingitim ng kilikili. Ang isa pang dahilan ay if you are diabetic. So, pagka meron kang diabetes, isa ang kilikili sa nangingitim. Isa yung mga binti, yan yung ankle, nangingitim yan. Bato, syempre isa na ang kilikili. At singit. Syempre, ang isang dahilan ay hereditary. Genetic yan. Kung may lahi kayong ganyan, baka isa yan sa mga namana mo kung kayo ay may lahing may itim. Ang singit at kilikili. Ang isang dahilan ng pangingitim pa ng kilikili at singit ay pagbubuntis. Yes, ang dami ko nakita na nangitim ang kilikili at batok nila dahil sa kanilang pagbubuntis. Pero proud naman sila dahil talaga namang yun naman talaga ang epekto. So, yun lang. Hindi ko masasabi kasi never pa naman ako nabuntis, Ang isa pang dahilan ng pangitim ng kilikili at singit ay ang pagtaba, obesity. Kasi pag mataba ka, syempre, nagkikiskisan like sa kilikili, nagkikiskisan ang mga laman sa singit, nagkikiskisan ang mga laman nyo, nagkakaroon niya ng friction hanggang sa nag-iinit, ayon, cause ng maitim na singit at kilikili. So, yun lang naman. So, katulad ng sa akin, medyo may kalakihan yung braso ko, nagkikiskisan siya doon sa mismong gilid ng dibdib ko. Okay? Hindi ko alam paano ko. Yeah. So, yun lang. I think napag-usapan na natin ang tungkol sa kilikili at singit at syempre sa baby oil. If you found this video informative, please do leave me a thumbs up and subscribe to my channel if you haven't yet. Thank you for watching and see you on my next video.